Pa-video. Isa rin dito tapos walang Masira mo. So, wala. Hingi naman yan, oh. Len, masig ka magkakalapan. Puto! Puto! Yan! Puto kita! Sibuyit! Masipag na talaga. Masipag na. Mas! Lalim kita ang motor mo! Dati na alas 8, may mga baril na tao dyan. Tinatakat si Olo. Titingnan nyo yung oras ha. Ay, alas 5 na. Dalhin. The water here is very clear, but it smells like fish. Yeah. But the water is not, I mean, and it's a no. Yeah, sa video. Wow! Liwanag, no? Kita-kita po yung paa natin. Liwanag, oh. Dali, may isla. Saan? Wow, fish! Net kasi yung ano niya. Si Mami nalulunod na. It's so beautiful here. Oh my God. Go to share man. Bye-bye. So clear. Dali mag-film ka. Dali dun. Paligam-gam. Where is the gaggle? I don't know my Fish! May nahuli akong fish. Hello! Oh, nagulubad kami. Pagkalala. Oh, you don't go near here. You go there. Don't come to me. Aya! You want to ride in the bangka? Me! Yeah, yes. Okay. Ayun. Nagitna ka. Diyan ako dito. Pwede ba? Or magpapalit tayo? Palit tayo dito. Dadakot ako dito bibang. There you go. Eh, ang ganda ng ano. Ganda ng ilalim. Mas maganda yung kuha natin dito. Video. Ganda ang tahimik. Linaw ng ano kaya meron sa'yo? Ito wala po masyadong talagang mga isda or sa mga malalalim talaga. Marami isda yan. Ay, may Tita Bing. Wala po sa Manila. Wala rin lahat po sa Macau. Kangawit mo naman. Palit na. So far away. Ang ganda ng tahimik kasi dito magstay. Human sagwan. Sagwan. Parang bulis. Pa-explain. Yan, video natin yan. Wow. Marunong naman ako. Look at that, si Linalo! Matuwa. Oh, next! Oh, At mababasa kayo.
this. Whew. We're here. Yan, malinis na yung water. Lang. You gotta take your slippers off. Bahala, suot ka natin. Gumabol tubig. Oh my gosh. I feel like I'm in a TV show. This is hard. Oh, di pa dito. Look at that dirty water. Sakit sa paa. Kaya pa po. It's never ending. My bag's like extra wet. Kanina umano yung tsinelas ko. Pinakay. I don't like water on my face. Lalim? Be careful, like some of them are apparently Wait! Ate! Hold kuya! Ouchie! Ow! Nangod-ngod na ako! Aray! Bakit abort? What are we gonna do? We're gonna go back? But then some of the paths are deep. We are now here in what they said were falls, but there was a very small one. And I've got bitten by mosquitoes already. Ano, sisid ka na lang ate, kuha na kita. Ano yung tubig? Bikini pa more! Leave your secret there. Yay! Biglang lumalim! Si Papa matalino!
talino. Ate, tinan mo. Kasi Papa. Wow, Papa so smart. Ayoko na nga, nahulog na kayo dyan eh. Why not try? So I got bitten by mosquitoes already. Ang lakas ng alon. Makapit dito. Huwakan mo daw sila daw ng picture. Babalik po ako doon. Oo. Tapos balik dito, selfie mo ako dali. Masarap! Video! Video! Through this forest thing, I believe I am definitely good with adventure stuff. The black dog, ah. Look at that. Dog, we have a... This one? Horn? Is that a dog? What is it? Elephant? Not elephant. Elephant is An elephant! Hoy! Hoy! Ano yan, mami? Yeah! Bilangin mo! Picture! Magantay ka! Para tender na ning salin si ano. Kailangan lang eh. Ano yan, mami? Saging, Ay, mainit! Dala mo yan, Tita Mayan. Naku, hindi ko naubos yung benta ko.